pinag-uusapan sa lahat ng sulo. Pera pala talaga, no? Ang naging ugat ng hiwalayan nitong at ni Carla. Yung 24M na sinasabing naipatalo o naloko. O mailagay sa isang party list. Daw. Oo. Bakit naman kasi hindi i-demanda yung naloko kay Tom? Yun na nga ang tanong ng lahat at tanong din natin, actually. Oo, naloko ka. Kilala mo yung naloko sa'yo. Bakit hindi mo ipahanap? Kasi kakilala mo naman yun. Magkaibigan kasi sila. Kung baga parang pinatanong niyang utang na ang 24 million, hindi yan kilalahig lang sa rampa. Oo, tsaka diba? Kaya siguro na-imbear na si Carla kasi kaibigan mo, hindi mo madimanda. Pero sa kwento, alam naman daw niya yun eh. Ate Christian, nakakaloka dito. Yung diba pinautang nga ni Tom, yung pinautang niyang kaibigan, yun pa yung nanunulsul kay Carla. Ha? Ibang klase. Para hawayin ang hawayin si Tom. Ngayon daw ang sitwasyon ngayon, Ate Christy. Alam mo, mukhang may motibo din makikita mo. Pero alam mo, ang pinakapangit na dahilan ng isang away o isang gulo, pera. Ay, totoo. Ay. Lalo pag mag-asawa. Pinakamalalim at pinakamababaw. Diba? Pangit na. Kasi pera, kinikita yan. Ang pera, magsipag ka lang. Bababawi niya yung natalo. Pero ang isang relasyon na winasak nyo na at nagsalimbayan ang pangwawasak nyo sa isa't isa, mahirap nang mabuo yun. Oo. Nakakaloka yung ganon. Feeling ko, bukod doon sa pera na yon, may mas malalim na malalim na malalim na dahilan. Na siguro sa korte na lang natin ipapahubaya. Oo. Pero puputok at puputok din yun. Puputok yan. I'm sure. Na, kasi nga yung gag order, di ba? Oo. Walang makapagsalita. Nakakalungkot ano. 7 taon kayo na naging magkarelasyon. Mm-hmm. Tapos nagpakasal kayo. After 3 months, naghiwalay kayo. At ito ang issue. Hindi maganda. Ate Christy, may nakarating kayo sa aking balita. No, sorry po ah. Pero ang dating Ate Christy, madali daw masulsulan si Carla ng kanyang mga kaibigan. Hindi nga ba kahit yung mga tweet at mga post, di ba? Madali patulera. Siyang nangiwala. Patulera talaga siya. At saka may nagsasabi, Nay, di ba? Sabi, ha? Sa nakakakilala dito kay Carla, talakera. Talakera daw. Oo, hindi niya binibigyan ng pagkakataon magpaliwanag. Ito, kunyari, meron siya pinatatalunan. Mm. Tatahimik ka na. So, kasi hindi niya daw binibigyan ng tweets. Katulad ng nangyari, kita mo. Bakit parang doon sa inilabas naman na litanya ni Carla, si Tom yung sobrang mahigpit, parang hawak siya sa leeg, parang may konting kailangan ayusin sa kwerda mental sa utak. Mental issue, kanon. Eh, sino binato ng mga bashers? O, si Carla. Binuweltahan siya. Kasi siya yung tumalak ng tumalak. Mm. Sa kanya bumalandra. Si Tom hindi na eh. Hindi na nagsasalita ng anuman. Siguro sabi niya, I've said my piece. Correct. Okay na ako doon. What do you want to tell Carla? Maybe this time, she should aware what she... Should be aware? She should be aware what she talking about. What she's talking about. Yes. Meron pala sa last episode, gumanon ako. Dahil ayaw niya akong sundin. Oo. Diretso, you talk to Carla straight. We are not close, Carla. Ay? And maybe you don't know me, but I know you as an artist. As an actress. As an actress. Go ahead. Oh. Make my day. Ano ang mensahe mo sa kanya? Think first before you click. Honestly, I'm so sad when the story came out. Wow! Nakadali! Oo. After that, I'm happy now. Pero alam niyo po, hindi talaga niya ginagawa yung pag-English na yan. Sa mga nagtatakas,